Diyan, dagat. Diyan. Hindi bagong building na rin. Where? Ito sa Ay, tuwa. hala, Wala ko oo. na sana eh. Oo nga. May bagong building doon. Oh, may dagat din. Nice view. Chufair. Ano, tayo na po na yung building. Oh, pinana po yung dagang po. Ano, oo. Marami siguro nakatira dyan. Balhin tadi ha. May swimming pool. Maligo si Goldie sa Niblan swimming pool. Bawal. Dito din ang speakers. Gusto din. Dagat, dagat. Pwede dyan mamasul. Mamingwit. Mamasul. Mamasul, mamingwit. Ayun, may isda. Oh, nakalutang. Oh. Hmm? Dagat pala siya. Mm-mm. May kabayan. May kabayan. May dalang aso. November to na. Plus. Mm-mm. Mag 4 na. Baka dyan sila ano ka. Dyan sila dumaan eh. Maraming sasakyan dito sa building na to. Oh. Marami sigurong nakatira dyan. Uy, ito yung spot guys. Oh, dito pwede mamingwit. May, ayun, ang dagat. Pwede ka dyan sa ilalim ng tulay. Ayun ang tulay. Oh, dyan sa ilalim. Mamingwit.
malalaking isda, may taniki, may lapis, may lapu-lapu. Ah, dito pala dapat dumaan. Kaya pala hindi nakita. Pwede pala doon ka. Ay, unauthorized? No. Danger, wag. Lakar sila bukan din. Oo. Dito. Kapag dito. Unauthorized personnel are not allowed to enter. Ditanungin mo si kabayan kung saan pwede dumaan. Tanungin mo si kabayan kung saan pwede dumaan. Ito pala guys, tiningnan namin ang spot ng ng dagat na pwede mamingwit. Kasi maraming makukuhang isda na malalaki. May tanigi, may lapis. Dito ba? Ayun. Doon pala. Saan pwede dumaan? Hindi siguro dito. Baka doon. Tingnan natin. Yan. May mga nakatayo pa dito. May tatayo pang bahay. Building. Uy, malawak na pala dito. Ito ba? Yan, ikot-ikot kami dito guys. Baka may tinik dito ha. Matinik tayo ha. Dandahan lang at malubak-lubak ang daan. Construction site. Magtatayo pa ng building dito. I'm sure marami pang itatayo. Wala eh. Laga malalim. Baka sayad ang puwit. Wag. Balik tayo. Sige, orangan. Kaaging ito. May sakinan ito. Bawal dyan. Doon yan dumaan. Mga authorized personnel lang ang pwede dumaan. Dito sila tuloy. Balik tayo. Maraming salamin na biak-biak. Ano ba yan? Yun, may dagat doon. May marag peryahan ang ito dito no? Oo. Doon pala yun. Layo pala yung ikutan. Ito, bago pa ito natapos ba, no? Bago lang ito, ha? Ayun. Magkapatid yata yan, ha? Bords Kadi. Yung isa, yung doon. Yun, Bords Kadi yun. Ito, Bords Cafe. Baka ito Bords Cafe kasi yung isa Bords Kadi. Al-Safwas building. Pareho lang sila ng design. Ay, tingnan mo, colorful yung kanilang parking. Colorful. Parking area.
pula na building. Ano ba yan? Orange. Orange building, ah. Orange. Ang kulay niya, orange. Parang Twin Tower. Oh. Twin Tower yan. Twin Tower, Orange Tower. Orange. White crystal. Elite crystal. Okay, bye-bye.